Okay, isa sa mga favorite na pastime ng Ilocano, lalo-lalo during the time na matutulog na yung mga bata, the old folks would entertain their children with stories, ano? Kaya ito yung mga bedtime stories, kumbaga kung tawagin ng mga Westerners. Pero dito sa Ilocos, kung magbigay ng istorya, series yan, no? Series, putol-putol. So, sasabihin ng matanda, oh, matulog na kayo at bukas sasabihin ko yung karugtong. So, ito yung isang disiplinang ginagawa. Parang television series, ano? At dito lumabas yung isa sa mga napakagandang epiko ng Ilocano, which is yung Biyag ni Lamang. But we know very well na ang sumulat, according to research, ang nagbigay ng laman ng istorya na ito ay Ilocano rin, ano? Ang pangalan niya ay Bukaneg. So ano ba ibig sabihin ng Bukaneg? Ang Bukaneg is nabukaan nga itnek. Ahiten, whose eyes were open. Isang native na nabuksan ang kanyang isip at saka kanyang pagtanaw sa buhay. And sinasabi naman ng mga ibang writers na Espanyol daw, mga friars ang sumulat ito. Although nagiging controversial ito, pero wala pa nakapag-prove na hindi talaga si Bukaneg ang nagbigay ng istorya nito. For the simple reason na very, very Ilocano ang kanyang accounts. Hindi pwedeng ibigay ng Espanyol ang account na yan eh. Although maybe perhaps the Spaniards wrote it dahil sabi nila si Bukaneg ay bulag. So most possible hindi siya makapagsulat. Pero paniwala ko naman dinictate niya ang kanyang storya sa mga pare. So the friars started writing about Biyag ni Lamang. And it's a long story. Kaya nga ito epiko. At ito naman ay nagbigay ng inspirasyon sa mga ibang mga writers na Iloco. At nakita natin, napakaraming magagaling na writers na Ilocano, lalo-lalo sa vegan. Doon galing sila, sila De Los Reyes, sila Leona Florentino, mga ganun, madami nila. Ang isang writer ngayon na lumilitaw na talagang ibinibigay niya ng mga inspirasyon ng Ilocano at the modern writers. Modern writers in the fact na na-influensyahan sila ng mga sinulat ng mga nauna, and then they went to schools and studied. Kaya maganda ngayon ang pagsusulat nila. They get it from records, from history, from the archives, yung napag-aralan nila and everything. At ang rhythm and rhyme nila na-improve na, no? And I'm talking about the members of the Gumil, Gunglo, di kiti manurat ng Ilocanos.